So, kamusta kayo mga Dre? Um, uh, it's your boy along again and sana'y nasa mabuti kayong kalagayan uh, dahil medyo maulan ang ating panahon ngayon uh, at bumabagyo. No? So, merong ibang lugar na mga binabahana. So, mag-iingat kayong lahat. No? And ngayon, ang atin lang pag-uusapan ay eh, itong si Pastor Apollo Kibuloy sa kanyang unang pag-attend sa Senado na kung saan eh nagmisto lang si Alice Godin itong si Pastor Apollo Kibuloy dahil puro ay invoke my right lang ang kanyang mga sinagot doon sa mga tanong ni Senator Lisa Hontiveros no and uh, merong isang nagngangalang um, Edward Masayon na kiniklaim na siya daw ay isang member ng private army ni Pastor Apollo Kibuloy at tinawag niya itong uh, Angels of Death. So quick uh ano lang tayo mga dre. Konting kaalaman lang. So itong Angels of Death eh kung hindi ako nagkakamali, kinuha ito ni Pastor Apollo Kibuloy doon sa Bible. So sa the book of Exodus, meron doon na uh, Uh, sinabi ng Diyos kung saan ay eh, pinapalagyan niya ng dugo ang bawat pinto ng mga Hudyo uh, doon sa Egypto dahil um, lahat ng firstborn or panganay ay papatay niya sa both tao and sa mga hayop. So malamang sa malamang uh, doon ito kinuha ni Pastor Apollo Kibuloy. Pero sa Bible walang sinigurado or walang perfect. A word na sinabing angels of death. So it was just a claim no na tinawag niyang angel of death sa kanyang sarili. Okay? So 'yon. So itong si Edward Masayo na kiniklaim na isa siyang member ng uh, Angels of Death daw na um, private army ni Pastor Apollo Kibuloy. So ito ay hindi pa natin mapapatutohanan sa ngayon dahil uh, hindi nga nagsasalita si Pastor Apollo Kibuloy regarding dito dahil lang lagi niya lang sinasabi eh kung totoo yung mga sinasabi mo eh magfile ka ng kaso. And uh wala tayong idea okay kung totoo man ito o hindi pero sa part ko eh hindi na malabong mangyari yan mga dre. And itong Angels of Death ay nililink din nila or inuugnay din nila doon sa Davao Death Squad. And sa ngayon, lahat ng yan ay nandoon pa tayo sa wala pang uh, katotohanan or wala pang kumpirmado na nagtuturo na ito ay totoo dahil lahat nang yan ay under investigation pa. So sa ngayon hanggang dito lang muna ang ating video at susubaybayan natin to and sa mga susunod na araw eh tingnan natin kung ano uh, susunod na kaganapan dito sa usapin na ito. No. Inaway makuha na ng mga tao ang kanilang hustisya and ganun din sa ah uh, kay Pastor Apollo Kibuloy. Kung totoo man nito o hindi, uh, malalaman at malalamin natin yan. So, muli mga Dre, hanggang dito lang ang ating video at uh, sanay na sa mabuti kayong kalagayan muli. Mag-iingat kayong lahat and God bless.